DEPED VISION We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DEPED MISSION To protect and promote the right of every Filipino, to quality, equitable, culture based, and complete basic education where students learn in a child friendly, gender sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, Community and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. The core values: makajos, makatao, makalikasan, at makabansa. Babuhay! Good day to all. I am your tutor, Match. Welcome to ITULI, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS, EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, all alive and sped learners. Aside from answering the modules, the ITULI is offering programs. Which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the Itulai will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper, ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn together with our volunteer online tutors. Tarana! Good day everyone! It's already time for Hashtag Upgrade Learning sa Technical Drafting. Ako po si Tutor Romel, ang inyo pong kutkuterong tutor mula po sa Pagsanhan Integrated National High School. And let me help you explore the amazing world of sketches and design. Upgrade your learning today, design your tomorrow, and build your future after. Welcome po sa ating Itulay Online Tutorial. What's up mga drafting Uh, kumusta po kayo? Friday na naman po, no? Ang bilis ng araw. Friday naman at tayo ay nasa huling araw na para sa ating uh, mga dapat gawin. At bukas, siyempre sisimulan na natin ang pag enjoy at pag -re relax dahil happy weekend na, mga kadraft. Ang, siyempre po, uh, tayo ay nasa quarter 3. Week 3 ng ating tech, TLE9 Technical Drafting at tayo ang didiscuss natin ngayon ay tungkol sa section drawings. Kumusta po kayo? ah uh, katulad po na lagi nating binabanggit, sana po ay nasa maayos po kayong lagay at kung laalis po tayo mamaya or bukas, uh, siguro po natin na tayo po ay uh, mag-iingat, dobling ingat at panatili pong mag-alcohol at syempre po ang magsuot ng ating uh, face mask. Okay? Yan po ang lagi nating dapat na gawin. Ang pag-uusapan nga po natin, tulad na banggit ko, ay section drawings. Okay? Kasama pa rin po natin ang mga ka-drafting si Tutor Marco uh, ng SD o Bulacan ngayong biyernes 10.30 hanggang 11.10 ng umaga. Maraming salamat po, Sir Marco, at mag-ingat po kayo palagi. Siyempre, at the end of our tutorial, you are and projectors on all elevations and sections according to architectural drafting standards and siyempre uh, everyone so learners chuties are also expected to project doors and longitudinal section views from the floor plan and elevations at siyempre pangatlo indicate various materials and specifications in all elevations yan po yung mga dapat nating matutunan ngayong ating Uh, ngayong Friday ngayong ating session para sa quarter three week 3. Siyempre, last week ang pinag-usapan natin ay tungkol sa elevations, okay? Medyo nag-flashback uh, tayo ng kaunti doon sa uh, uh, theory pagdating sa elevations. Ngayon naman, let us review mga ka-drafting. Ang gagawin niyo, uh, ilalagay nyo sa ating comments, uh, sorry, comment section ang inyo pong sagot para sa mga ah uh, nakikita nyo sa screen. Ayan. Meron tayong drawing dyan. Ang gagawin, you have to identify the elevation. Uh, sorry. You have to identify the elevation of the given floor plan. Medyo tayo, may, may type, may typo error tayo ngayon. Ano po? Lahatan na nating ilalagay ha, para sa answer nyo sa comment section. So, marami pong salamat sa mga nanonood. Damang naghihintay tayo. Uh, thank you for watching and for continuously uh, watching Ito Live, lalong lalo na po ang TLE 9 Technical Drafting. Ma'am Maria Jean Valerie Mendoza is watching from SDO Batangas. Yes, ma'am, ano? SDO Batangas. Good morning po, ma'am. Good morning. Si Ma'am Valerie po ay isang math teacher sa Batangas. Kaya lang, syempre, dahil magkapatid ang technical drafting at ang math, lalong-lalo lalo ng geometry. Kaya medyo nag i enjoy si ma'am. Ang kinakatakot lang natin, baka palitan ako ni ma'am. Hindi naman ma'am, ano? Okay, habang tayo naghihintay, ha, uh, isulat po natin ang inyong sagot sa ating comment section. Habang naghihintay, makikita nyo mga ka-drafting na meron tayong sample na floor plan. Kaya lang, syempre, uh, kailangan nating i-identify yung pinag-aralan natin noong quarter one tungkol sa north symbol. Uh, I-review natin and To reiterate this, na ang north symbol daw, or ang north symbol dapat ay laging nakadraw upright. Hindi po siya pwedeng iliku sa kanan, or sa kaliwa, or sa baba, depende sa lokasyon ng lugar nyo. North symbol should be drawn or placed upright. Laging nakataas po yung arrow. Okay? Regardless kung nasa ang uh, uh, inyong lugar. Ang gagawin natin para mas maging maayos, ay iaayos natin yung drawing natin depende sa lokasyon ng lugar natin ayon sa north symbol. Okay? Ngayon, yes, meron tayong nagsasagot. Ah uh, kung ang sagot nyo sa number one ay front elevation, that's correct. So makikita yan sa unahan. Siyempre, pag front elevation, ito yung unahan ng bahay natin, ano, nung establishment na gagawin. Number two, ang answer ay rear elevation. Or kung ang sagot nyo ay back elevation, pwede rin naman po. Okay? Number three. Number three ay left side elevation. So, left side sa kaliwang bahagi ng ating drawing. So, mapapansin natin na uh, ayon sa drawing, may north symbol tayo, ang front elevation natin ay nasa anong uh, four primary directions. Pero bago yan, ilagay natin yung sagot sa comment section. Ang sagot natin sa number four ay right side elevation. Kung tama ang sagot niyong lahat, Uh, front elevation, rear elevation number 2, number three ay left side, at number 4 ay right side. Congratulations! Kayo ay isang Matiali Ducado! Yay! Okay. Maraming salamat po sa mga nagsagot. Very good. Magaling. Uh, tandaan po natin, ha? Uh, katulad ng naiwan kong tanong kanina, kung ang north ay uh, upright lagi, mapapansin natin na ang front elevation ay nasa anong four primary directions. Nasa, ano ba yung opposite ng north? Ay south. Okay? So, yung right side elevation ay nasa west at yung left side elevation ay nasa... Ay, sorry. Yung right side elevation ay nasa east at yung left side elevation ay nasa west. Lagi po nating tatandaan yan. Okay? Ngayon, nag-iwan din ako last week sa ating... Uh, um, activity, meron tayong enrichment activity at yan ay yung inyong nasa screen, makikita, nakikita sa screen. A uh, floor plan. The designs of the elevations de depends on your choice. That includes the roofing style, the materials, the windows, doors, wall finish, and many more. So, gagawan nyo ng elevation yung sample na floor plan na nakikita nyo sa screen. Ito ay binigay kong enrichment activity last week kung natatandaan nyo. Kung hindi naman, you can go back to our uh, previous sessions. Punta lang po kayo sa DepEd Itulay Facebook page or sa DepEd Ituloy uh, YouTube channel. Ngayon, gawin natin, i-check natin kung tama no. Pero mga ka-drafting, ang gagawin lang natin ngayon, front, uh, uh, yung front elevation na Yung rear elevation, left and side, right side elevation ay uh, pwedeng uh, i-check na lang natin. Okay? Kung gusto nyo, pwede nyo i-send sa akin or i-upload natin sa uh, Depend Live page and then itag nyo ako si Tutor Romel para magkausap tayo doon sa comment section and ma-check natin. Okay. Ngayon, meron tayong may ginawa akong video para sa inyo uh, para masagutan natin yung ating enrichment activity last week. So kung mapapansin nyo, sa inyong screen, uh, meron akong video. Siyempre, yung Uh, papel ko, yung drawing paper ko, nakatape sa aking board para hindi gumalaw, walang movement. And then, uh, nagkaroon ako ng kopya ng sample na floor plan natin, yung ginamit natin last week. Pagkatapos ay, inilagay ko dun sa ibabaw ng aking uh, drawing paper. And then, syempre, gumamit ako ng dalawang tri uh, triangle, yung 30 by 60, saka yung 45 by 45 degrees triangle. And also, ang ginamit natin ay uh, pencil, yung mechanical pencil natin na point 7. Okay. Anong unang dapat natin gawin? Base dun sa diniscuss natin last week, ang gagawin natin is to draw uh, the finish floor line and the finish finish ground line and the finish floor line. Okay? Kasi may pagkakataon na yung pinagtatayuan ng bahay natin ng building or ng establishment, maka-drafting, 'di ba? Ano misa mababa, no? Ang ginagawa kapag mababa 'yon kailangan nating tambakan or yung earth fill na tinatawag. So kapag tinambakan natin 'yon, siyempre magbabago na yung tinatawag nating floor line kasi tataas na siya. Unless gamitin mo mismo na floor line ay yung uh, mismong uh, taas ng lupa kung saan it mo itatay yung establishment or yung bahay mo. Pero kung hindi naman, siyempre lalagyan natin ng ikalawang linya para sa finish ground line. Okay po? Ay nakikita natin sa screen na nag-draw na ako ng finish ground line, FFL, finish floor line. Uh, yes, ground line or finish floor line, yung FGL. Pagkatapos, uh, naglagay na rin ako ng uh, ceiling line. Okay? Yung distance between the FFL and FGL ay pwede namang 0.3 meters para sa tambak. Okay, yung earth fill na tinatawag natin And then ang ginawa ko naman para doon sa uh, distance sa pagitan from f uh, fl papunta doon sa ceiling line ay eh, pwede tayong mag uh 2.5 or 3 uh 3 meters para sa standard na taas ng uh sa saka yung biga natin okay yung biga yung beam na tinatawag yun yung ating standard yung 3 meters na yon pero siyempre, may mga pagkakataon na kapag nagtatayo ng bahay, no medyo mas mababa dun sa 3 meters. Kasi uh, siguro sa iba pang mga concern nila, pwedeng financial concern o kaya naman ay uh, yun yung gusto nilang nagpapagawa. Pero uh, kung susundin natin yung NBC or, or yung tinatawag National Building Code, ay 3 meters po yung standard natin simula sa FFL hanggang sa BIGA. Ayan. Pagkatapos, nakikita natin sa screen, mga ka-drafting, na ang ginagawa ko po, lahat ng details dun sa floor plan ay idinadrop line ko. Nagdadrop ako. Kaya lang, nakikita nyo sa video, itinataas ko naman. Para kasi mas kita nyo sa video kung itataas ko. Okay? Nag-drop line ako. Ano yung mga kailangan i-drop line? Yung, yung hanggana ng wall, yung end-to-end, -end, tapos yung dash line para naman sa roof line. Iba kailangan din nating ibaba para yun sa overhang naman. Okay? Siyempre, kailangan din nating ibaba yung uh, detail ng window natin, ng windows natin tsaka doors. Okay, so meron na akong ibinaba para sa uh, doors. Ngayon naman, ang ginagawa ko mga ka-drafting ay kinuha ko yung center, tapos uh, gagawa natin ng para naman sa bubong, yung roof uh, roof type niya. Okay? Uh, kung anong klase ng bubong ang Uh, kailangan or gusto nung magpapagawa ng bahay. Okay? And then naggawa ako ng distance, yung uh, pinakamataas na linya, horizontal line na nakikita nyo mga ka-drafting ay yung ating uh, ridge line. Okay, yung ridge line na yon ay uh yung highest uh, point dun sa bubong natin, yung ridge line. And then ngayon, ang ginagawa ko naman ay nagkoconnect ako from ridge line to the eave line. <clears throat> yung eave line natin, mga drafting ayun yung ano ha, uh, uh eave line to uh, eave line. Yes, yung pinagkakabitan natin ng alulod. Okay po? Ayan. So, meron tayong type ng uh, bubong. ah uh, possible na yung type ng bubong natin ay hip, roof, Okay, kung medyo nalilito kayo sa klase ng roof, uh, you can go back to my previous uh, sessions. Punta lang po kayo sa Depend EdTech kasi nung quarter 1 and 2 nasa EdTech pa tayo, ano po? Deped EdTech FB page. At siyempre, Depend EdTech YouTube channel. Ayan. So ginagawa ko na yung uh, roof and then ginagawa ko yung uh, line. Yung ridge line. Kasi syempre may yung takip ano, na yero para hindi pumasok yung um, dumi o kaya yung tubig kung umuulan. So, kailangan natin ng ridge line. Okay. Tapos, ang ginagawa ko ngayon mga ka-drafting ay uh, ginagawa kong mas visible yung edge or yung sides ng ating elevation. Ayan, ginagawa kong visible. Okay, anong kailangan natin gawing mas visible? Yung liko, ah, uh, yung gilid ng ating walls, ayan, ibinaba natin ah uh, yung vertical line. We drop line from uh, the details of the floor plan. Papunta dun sa paglalagyan natin ng elevation. Okay, so medyo yan lagay natin. Para sa yung ginagawa ko? Ginagawa ko ngayon yung para sa pintuan since yung bandang gitna ay may pintuan tayo. So, kailangan natin gawin yung tinatawag nating jam. Door jam. Okay? Ano ba yung door jam sa Tagalog? Uh, yun yung hamba ng uh, pintuan natin. Ngayon naman, ang ginagawa ko ay yung taas ng bubong. Ah, sorry. Taas ng pintuan. Which is 2.10 to 2.20 simula sa floor line. Yun yung taas ng ah uh, ano natin, pintuan. 2.20, 2.10 to 2.20 meters. Ngayon, sa screen, makikita nyo na inihanay ko na sa pinakamataas na bahagi ng pintuan yung window natin, yung window seal natin. Okay? Ayan. And then simula naman doon sa taas ng window, pwede tayong magsukat halimbawa ng 0 uh, uh, 1.20, pwede na 'yon, no? 1.20.9, pwede rin. Depende po sa gusto ng ating uh, magpapagawa ng establishment. Ayan. Depende po 'yan. Habang naghihintay tayo, uh, magandang umaga po at <coughs> welcome po sa panonood, Riza May Anog, uh, Faith Eugenio Francisco uh, Sir Faith Eugenio Francisco ay from uh, San Mariano National High School, Maine. Isabela uh, siya ay grade 9, Red Amaranth. Ang teacher niya ay si Ma'am Janet D. Corpus. Good morning, Faith, at good morning kay Ma'am Janet Corpus. Sana nakakatulong tayo no, pagdating sa elevation. And then, makikita natin sa screen, ginawa na natin yung ating door uh, doorknob. Yan. Simpleng bilog lang naman. Pwede na yun. Uh, good morning din po kay Sir Gilbert Espinosa Bautista. Sir, good morning po. At kay, uh, yes, nanonood din si Sean Vincent Krell Muhi at si Mitch Lorraine Andres. Nanonood din po sila. Siguro ano to sila? Uh, classmates? Tapos isa lang yung naka-online. Kaya nalagay yung pangalan. Anyways, good morning po sa Diyan yung lahat at salamat po sa patuloy na pagtutok at panonood. Ngayon, anong gagawin natin? So, nakikita na natin yung door, yung door, yung window, yung door jam. Ngayon, kailangan nating ilagay yung uh, roof line naman. Okay? So, ang ginagawa ko ngayon ay naglalagay ako ng line, vertical lines, small vertical lines. Uh obviously, Ah, uh, dahil hip roof ang ginagamit natin gagawin natin yung bubong kaya ang ginagawa natin ay vertical short vertical line. Okay? Ayan. Ano naman po ano, uh, sabi nga natin kanina sa elevation, depende naman sa gusto mo. Yung design ng bahay mo ay depende sa gusto mo. Syempre, uh, kung ikaw yung magpapagawa ng bahay, kung ano yung gusto mong design, yun yung ilalagay mo. Kung may nagpapagawa naman sa iyo ng design, uh, syempre kailangan nating uh, i-respect no yung gusto nila. Pwede naman tayo mag-input pero siyempre uh, syempre sa pag input kailangan gawin pa rin natin yung gusto nila. Ano po? Ayan. At nanonood din si Shan Vincent Krell Muhi. Ah siya yung ipinangalan kanina ni Lorraine. Siya ay uh, grade 9 Red Amaranth din watching and listening from San Marino National High School, Maine, Isabela. At ang teacher niya ay si Ma'am Janet D. Corpus. Ayan. San Mariano National High School. Good morning, Jewel Dane Evangelista. Good morning din. Okay? Ayan. Anong ginawa natin ngayon? Yan. Ang gagawin ko naman ngayon, mga ka-drafting, at kung nakikita nyo sa screen ay nagagawa tayo ng, ano, ano, ng brick type sa ilalim. Ng brick type. Ayan, yung mga brick type na yan para mas maging uh, pleasing pa rin mas okay pa rin tingnan ng, uh, ng may-ari. Saka mas magandang tingnan, di ba? May brick type natin. Pero pwede naman nating i-floor finish na lang. Ah, uh, i-wall finish na lang. Depende sa uh, design pa rin. Ayan. Pero may mga ano tayo, ano, mga drafting kung papansin na natin at mag-research tayo, may mga nakikita tayong bahay na ano na medyo zen type. Ano, alam niyo po yung zen type, yung medyo malil malalaki yung bintana, mabababa na, puro salamin. Uh, pagkatapos, uh, less yung uh, tinatawag nating mga appliances sa loob, medyo minimalist yung loob. Ayan. Okay? Pagkatapos, makikita pa rin natin, mga drafting na tayo ay nagagawa ng ating guide, lettering guide. Uh, kailangan natin gumamit ng all capital letters na label. Lagi natin binabanggit na ang last step sa pagpipresent ng drawing or sa paggawa ng drawing is to label your drawing. Napakahalaga po ng na may label at alam mo yung uh, ginawa mo. So, ang ginawa natin ay front elevation at ang scale na ginamit natin ay scale 1 is to 100. 1 okay? is to 100, scale 1 is to 100. Kung walang uh, triangular scale, Uh, balikan natin yung mga nakaraang ano natin, uh, session natin para sa scaling. Okay. So yan yung ating elevation, mga ka-drafting. Uh, pansinin natin, ito yung ginawa ko kanina, iniskan natin ka uh, sa pagpe para mas kita nyo. Okay? Ayan. Ngayon, punta tayo sa lesson natin ngayon. Ibang lesson natin ngayon is about section drawings. Ano ba ang section drawing? Uh, these are drawings that show a view of a structure as though it had been sliced in half or cut along another imaginary plane. Na parang parang hiniwa daw. Pwedeng hiniwa uh, horizontally or binig hiniwa vertically. Yun yung section drawing. Siyempre, kung ano yung dinaanan ng panghiwa natin dun sa drawing natin, yun dapat yung makita dun sa ating section drawing. Kung yung wall natin ay nahiwa, siyempre, kailangan makita natin yung section lines kailangan makita natin ano ba ang meron sa loob ng wall, kailangan i-present natin siya through drawing. Okay? Uh section drawings are prepared to show the interior uh details of a the structure. These fixtures, yung mga interior na 'yon ay kabilang yung closets, yung cabinets, yung bathtubs and other special details na dinaanan nung hiniwa natin. Okay? Yung dinaanan niya. Kailangan maipakita natin siya sa elevation. Next. Technical terms. Para medyo nagkakaintindihan tayo in case na banggitin natin yun. No? Isa sa mga technical terms na kailangan nating maintindihan at it uh, i-discuss ay yung tinatawag nating cross-section. This is a type of section where the cutting plane line is drawn horizontally. Ayan. Tingnan natin sa screen. Yan yung ating cross-section. Kapag daw, yung nakikita yung symbol na yan ay dumaan sa ating plano and it is drawn horizontally ang tawag daw dyan ay cross section. So lahat ng tamaan at daanan ng uh, cutting plane line na yan ay eh, kailangan nating i-present sa uh, section drawing including yung kalahati ng kotse na nakikita natin sa plano sa screen. Next technical term ay yung tinatawag naman nating longitudinal section. This is a type of section where the cutting plane is drawn vertically. Kung yung section line kanina, uh, cross section, ay horizontal, yung longitudinal section naman ay section drawn vertically. Tingnan natin sa plano, yan, makikita natin. At ma mapapansin din natin sa screen, mga ka-drafting na, yung ating cutting plane line ay nakaharap sa kaliwa. Ibig sabihin, yung kaliwang bahagi na yon ng drawing ang kailangang makita at matira doon sa ating section drawing. Tatanggalin natin yung nasa kanang bahagi na dinaanan ng section line. At pansinin din natin na kapag section line, pwede tayong gumamit ng iba't ibang klase ng arrow katulad na nabanggit natin nung mga nakaraang session natin nung quarter one. Okay po? Pero ngayon, ang ginamit ko ay meron akong arrowhead, meron akong circle, nilagyan ko ng BB para sa longitudinal section. Balikan natin, mga ka-drafting, yung ating screen, yung ating slide. Kapag cross section, yan po ay uh, cutting plane line drawn horizontally. At ilalagyan natin siya ng label na AA yung magkabilang dulo ng arrow. Kapag naman longitudinal section, mga ka-drafting, uh, kapag daw yung cutting plane line ay drawn vertically, lalagyan natin siya ng draw uh, ng uh, cutting plane line at ilalagay natin yung letter na BB. Okay? cross section AA horizontal longitudinal section BB vertical Gets po Ayan At siyempre yung pinakamahalaga yung gumagawa ng kasalanan ay sorry yung gumagawa ng lahat ng pagahati-hati yung tinatawag nating cutting plane line Cutting plane line a heavy line which shows the exact location where the plan is cut Okay kung uh, siya yung nagpapakita kung saan daw or kung ano yung pinaka-exactong uh, pinutol or hinati. Pwede tayong gumamit ng cutting plane line na katulad na nakikita natin sa itas na bahagi ng screen, yung arrowhead tapos merong dash line. Or pwede rin naman tayong gumamit ng cutting plane line na arrowhead tapos meron tayong uh, long dash dash long line. So yung long line, dalawang da uh, short dash line, saka long line. So na ng dalawang mahabang linya yung ating uh, two short dash lines. Okay po? Uh perspective view, paano ba natin ginagawa 'yan? Ito yung example natin. Yung kulay green, yun yung tinatawag nating cutting plane line na nilagyan natin ng AA. So mapapansin natin na yung object natin ay nahati uh, nahati po 'yan at siyempre, ang matitira ay yung nasa likod na bahagi ng drawing natin since yung ating uh, arrow ay nakaturo sa likuran. So, ang tatanggalin natin ay yung harapang bahagi ng object natin. Okay po? Ngayon, anong gagawin natin? Gamit yung uh, floor plan na ibinigay ko sa inyo last week about enrichment activity, ang gagawin naman natin ngayon is to draw the cross section of the given floor plan. Idodraw nyo yung cross section ng given floor plan natin. Okay? Cross-section, ibig sabihin, AA horizontal, cross-section. Ngayon, nag-prepare pa rin ako ng video para uh, makita nyo kung paano gumawa ng uh, cross-section ng elevation gamit yung uh, floor plan natin kanina. Okay? At habang nanonood kayo, uh, babatiin ko pa rin yung mga patuloy na nanonood sa atin. Dumami, ha, uh, nakita ko muli si... Frances Katrina Velarde from Grade 9 Amaranth, watching from San Mariano National High School, Maine. Si Angelica May Lorenzo, uh, nagpe-play po ba? Ayan, yan yung video natin. Si Angelica May Lorenzo, galing din ng San Mariano National High School, Maine. Ang teacher nila ay si Ma'am Janet D. Corpus. Si Mike Ivan C. Garo, ng Grade 9 Hyacinth, Uh, watching and listening. Sabi niya, he's been watching and listening from San Marino National High School, uh, Maine Isabela, si Cristeline Acera from uh, San Mariano National High School, Maine Isabela ulit. Ngayon, makikita natin sa screen, mga drafting yung video na uh, sinusukat natin, yung itaas na bahagi. Yan, kinukuha natin yung gitna kasi ilalagay natin yung ating cross-section yung cutting plane line diyan ko ilalagay yan. Gumamit tayo ng green ballpen, ballpoint pen. yan. Tapos lalagyan natin ng arrow pataas. So obviously, yung arrow na yon kung saan siya nakatutok, yung part ng floor plan na yon ang ating uh, ititira. Yung nasa harapan tatanggalin natin. So obviously, lahat ng dinaan ng cutting plane line kailangan makita sa section drawing. Habang naghihintay tayo, Good morning then kay Cristeline Acera uh, ng grade 9 Eucalyptus naman. So, they are from uh, same school pero different sections. Kay Lidio Cas Feliciano ng grade 9 Fernandez ng Sapang Palay National High School, Technical Drafting 9. Kay Mark Feleo Colibao. Hi, Mark Feleo Colibao, grade 12 from Celestino de Guzman Memorial National High School. Ayan. At kay Mary Joy Alejo ng grade 9, Philanthus. Maganda na pangalan section nyo ha. Kay Mary Joyce, Kimberly, uh, Cassandra Dimple, Francisco, uh, Jessel Mateo. Ayan, sila yung mga na, dami dami yung nanonood ha. Sana nakakatulong po tayo ha. Martinez, Mary Grace Diaros. Diarios. Ayan. Marami pong salamat sa panonood. Nakikita natin sa screen, meron tayong green ball pen, no? Yung ginawamit ginawa nating um, cutting plane line. Ngayon, may nakita akong uh, pink marker sa uh, aking lagayan. At ginamit natin yon para lagyan ng pink na kulay lahat ng part ng floor plan na kailangan nating matira. Itira doon sa ating section drawing, at kailangan niyang makita. Okay? Uh, kapag gagawa kayo ng drawing, pwede nyo namang hindi gamitan ng red ballpoint pen or pink marker. ano? Uh, gumamit lang ako ng red ballpoint pen saka ng marker para uh, sa discussion purposes natin ngayon sa ating session. Ayan. So, meron tayong kinuha ko pa rin yung line, yung ating uh, FFL, FGL, Uh, yung ating ceiling line, yung ating ridge line, doon sa elevation. Ikinunek ko pa rin. Kasi halos pareho lang naman yung elevation saka yung sectioning. Halos ha, ang sabi ko po ha, ah, halos. Pero yung uh, sectioning natin ay nakikita yung inferior na part ng ating floor plan. Ayan. Tapos, nag-drop ulit ako ng linya from the details of the floor plan kung saan yung hangganan ng ating cutting plane line. Ayan nag drop ulit, Idadrop drop natin 'yan pero hindi na siya katulad ng elevation kanina. Okay po? Na-i-drop ko yung pintuan pero dapat pwedeng hindi na i-drop yung pintuan since ang makikita lang naman mga ka-drafting ay yung ating kitchen, the kitchen and part. Ano ba ang meron sa kitchen? Obviously may mga overhead cabinet, may mga uh, cabinet tayo para sa mga uh, sa ilalim na bahagi ng kitchen sa kayong ating pasamano o pasimano na lagayan ng kung anuman, sa kayong ating mga lababo, kailangan din natin siyang ilagay doon sa ating section drawing. Okay? Ayan. Pagkatapos niyan, siyempre, katulad ng ginawa ko kanina sa elevation, maglalagay pa rin tayo ng uh, tinatawag nating bubong, yung ating roofing. Kaya lang sa pagkakataong to kapag section drawing na, hindi na natin kailangang ilagay yung ating uh, roofing line. Kung ang ginamit ba natin ay mga corrugated uh, na roofing material or yung mga long span na roofing material. Ayan. Ang gagawin nyo na lang uh, ay maglalagay tayo ng uh, note. Pwede hindi nyo naman i-present sa elevation yung ano eh yung yung trusses natin ano. Tayong uh, trusses natin. Ang ilalagay nyo na lang ay C si truss details or uh, trusses na lang ilalagay natin. Tapos may separate na drawing naman tayo katulad nung na pinag-aralan natin noong quarter 2. Kung medyo nakalimutan na yung ating quarter 2 ay medyo nakakaligtaan ng konti, pwede nating balikan ha uh, yung ating session para sa trases Punta lang po tayo sa ating uh, DepEd EdTech uh, FB page at DepEd EdTech YouTube channel. Pero ngayon, tayo ay napapanood na sa DepEd Ito Live Facebook page at Uh, YouTube channel. Ayan. So, gumagawa ulit ako ng roofing natin kung paano siya ipe-present. Ayan. Don't forget, ha, gumamit po tayo ng triangles. Dalawang triangle. Ngayon, ang ginagamit ko po ay isang triangle kasi meron akong ginagamit na uh, maliit na uh, T-square. At ini-slide ko lang yan taas-baba para maproduce natin yung horizontal line ng maayos at pare-pareho. Okay? Wag na wag po tayong gagamit ng ID ha or any straight edge para gawing ruler. Gumamit po tayo ng correct drawing materials. Ayan. Laika Almario Rana is also watching from Tugigaraw City, Cagayan. Yes, ma'am. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. al Almario Rana from Tugigaraw, Cagayan. Good morning po sa inyo, ma'am. Ayan. Okay. Nakikita natin sa screen pa rin na uh, kinukuha ko yung, ano, no, yung pintuan, yung taas ng pintuan. Kasi yung nasa drawing natin ay uh, pintuan ng kwarto, ng bedroom. So, Nahagip yung pintuan ng kwarto, ng bedroom so kailangan makita natin siya sa uh, section. Okay? Ano ba yung ita uh, uh, standard na taas ng pintuan natin? Ayon sa NBC or National Building Code, that's uh, simula sa floor bla floor line, measure tayo ng 2.10 to 2.20 meters. Yun yung tamang taas, standard na taas ng uh, doors natin. Pero yung lapad naman siyempre depende na. Ano po? Mas malapad yung sa main door, pero ang dinodrawing natin ngayon ay uh, bedroom door kaya uh, medyo maliit na siya. Kapag main door kasi, pwede tayong gumamit halimbawa ng 1.10 or 1. Point, uh 1.20, depende no sa gusto natin. Pero kung mga bedroom door, you could have a uh, 0.9 meter na lapad. Tapos yung CR pwedeng 0.8 depende sa uh, magpapagawa. Pero siyempre, kailangan pa rin natin isaalang-alang po ha, yung mga nakatira sa bahay. Kung hindi naman uubra na sobrang kitid ng pintuan, siyempre, kailangan natin siyang lakihan ng content. And, siyempre, ngayon, makikita natin, mga ka-drafting, na gumagawa na ako ng uh, tinatawag nating earth feel, yung symbol natin. Yung mga symbol na yan, or architectural symbols, na-discuss na rin po natin yan noong quarter one. Kailangan nyo na lang Balikan yung ating mga previews na Itulay uh, e Online Sessions. Ayan. Pagkatapos niyan, mga ka-drafting, gawan natin ng... Okay. Ayan. ginagawa natin. At siyempre, kailangan makita yung tinatawag nating uh, mga ano po, mga loob. Okay. Yung loob. Dahil naabutan natin yung CR, natamaan natin yung CR, la, kailangan makita yung itsura ng CR. Ang ginagawa ko ngayon ay gumagawa ako ng uh, wall section dahil nahati yung wall natin dun sa CR. Kailangan makita yung wall section na yan. At syempre, ang kalalabasan niyan mga ka-drafting ay ganito po. Medyo pinutol ko na yung video ah uh, late tayo na ano kanina. Ayan, ito yung magiging uh, mangyayari sa uh, cross section ng ating uh, floor plan. Meron tayong kitchen, we have the overhead cabinet, meron tayong uh, back door, kailangan naabutan pa rin yung back door, nakita doon sa may kitchen, at yung earth fill or yung uh, tambak na tinatawag. So yan yung nakikita sa ating cross section. Ngayon naman, mga ka-drafting, ay kailangan nating i-test ang mga natutunan nyo. Anong gagawin? Sa comment section, ilalagay nyo yung mga answer nyo doon sa ating five uh, item quiz. Meron tayong word, ba uh, word bank. Anong mga nasa word bank? Meron diyang longitudinal section, may wall section, the section line or interior, tsaka yung ating cross section. Kailangan lang po natin siyang uh, ilagay diyan. Lagay po natin sa ating um, comment section kung ano ang sagot nyo sa ating short quiz. At siyempre, nanonood din po si uh, Leo Zandru Kabantog Tano. Si Sir po ay na nanonood from Puerto Galera. Aba, layo ah. Kanina, meron tayong taga-Tugigaraw. Si Sir Tano naman ay from Puerto Galera. Pwede na po bang pumasyal dyan, sir, sa Puerto Galera? Ano po kayang mga kailangan natin gawin? Baka sakali makapasyal tayo. Siyempre, okay, nasagutan na natin. Kung ang sagot nyo sa number one ay interior, tama po yan. At ang sagot sa number two ay section line. Number three, answer is, the answer is cross section. At yung number four, uh, ay longitudinal section ang answer. At yung number 5 ay wall section. Alam kong tama kayong lahat at alam na alam nyo yan dahil nakinig kayo, nakikita ko kanina. Congratulations! Kayo ay isang mga TLE dukado. To generalize everything uh, na pinag-aralan natin ngayon, uh, yung shading, yung cross-hatching, tsaka yung other field styles, saka thicker lines can be used to indicate parts of the structure. Uh, tingnan lang po natin sa screen. And then, syempre, uh, katulad ng nabanggit ko kanina, Um, arrows on the cutting plane line determine the position from which these sections are viewed. Kung saan nakaturo yung ating cutting plane line, dun po yun yung matitira natin. At siyempre uh, kami po ay masayang-masaya pa rin hanggang ngayon, quarter 3, week 3. Kami po ay nasa aming bagong bahay. Uh, si, uh, simulan po natin i-like ang aming bagong bahay, facebook.com slash Depend Itulay at Depend uh, YouTube channel, katulad ng binabanggit natin kanina. And also, Itulay, the DepEd, and EdTech ay nakikisa po sa pagdiriwang ng International Women's Day. Uh, it is the result of the organizing activities of women in the early 20th century between 1909 and 1911. Sa Philippines naman, the Women's Month celebration has since served as a venue to highlight uh, women's empowerment and gender equality issues and concerns, challenges, and equipment. At siyempre, uh, para sa aking nanay na medyo nasa heaven na uh, at sa mga kapatid ko, sa mga kasamaan natin, happy uh, International Women's Month. At sa pagkakataong to, uh, do things today that will make your future self thankful and proud of you. Gumawa po tayo ng mga bagay na maipagmamalaki natin sa mga susunod na mga araw. And uh, for your comments and feedbacks. Uh, for your feedback, uh, scan lang, lang po natin yung ating QR code and then you can email us at edtech at for your comments and suggestions. Magkita-kita po tayong muli ay, uh, para sa susunod nating kaalaman sa technical drafting and you can still watch this tutorial video Punta lang po sa Depet Itulay YouTube channel and FB page. Ako po si Tutor Ramel, ang inyong kutkuterong tutor mula sa Bay ano mga lakan at magagandang binibini. Pagsanha na nagsasabing sipagan natin para sa ating mga pangarap. Kung medyo nahihirapan ka, tutulungan kita. Ikaw at ako, teamwork tayo para always panalo. And this is TLE9 Technical Drafting uh, Itulay uh, Online Tutorial. Upgrade learning sa technical drafting. Maraming salamat po, Tutor Mike sa pagsama po sa akin. Bye-bye! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay! E